One exclusive. Kaupay mo sumayaw, kayo ba sanang lawas? Lagi ko nakalibong, may pakiduk-iduk kapagad, pitik sa ni mga sikit, labyog sa ni mga kamot, labi na kong chat sa atukat, di timing kagad.
mga kagabi na may sunod na sugsumang ikuha ni kumpadi. Kaya dugo nga manok, pinadugo sa lubi, nagimbutan harang nagi kay mahayamam. Solamente anahitura, mga tulangan sa hugasan. Ang ako na bibiduan, tubang nga ginutan sa kunakangaran. Solamente anahitura, mga tulangan sa hugasan. Ang ako na bibiduan,
lupa si Mana Tekla, kay ginbayaan sandi ay niya, kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri na repera, mapabugi mang tango pa o Chacha, kahit nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin na susarayaw, permi imbitado, permi kumbigado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. DJ Rex. Oh yeah. The dance floor is now open. Mix one exclusive. Sa edad niya di kagad masugad, nagkaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakurong, isan hataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magkaranaw, damo ang nanhimang raw. Fax na trumba, salsa, mapa, swing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin nga susarayaw, permi imbitado, permi kumbigado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Naglupa-lupa si Mana Tekla, kay ginbayaan sandi ay niya, kay diri maaram sumayaw si Chacha, kay ang sikiniya puros wala. Maupay kuno si Mrs. Glava, bisan arog na diri na repera, mapabugi mang tango pa o Chacha, kahit nga ni sa disco mag-aga. Bisan diin na susarayaw, permi imbitado, permi kumbigado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. The dance floor is now open. Sa edad niya di kagad masugad, nagkaya pa niya ang magliad-liad. Kung tumalibong man agi daw kakurong, bisan hataas ang kanya takong. Damo ang estilo sa kanya pagsayaw, salit magkaranaw, damo ang nanhimang raw. Fax na trumba, salsa, mapa, swing pa, katanan nga sayaw maaram siya. Bisan diin na susarayaw, permi imbitado, permi kumbigado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Bisan diin na susarayaw, permi imbitado, permi kumbigado, mapa-islaman, syudad Ubuntu, si Mrs. Glava ang kilalado. Si Mrs. Glava ang kilalado. Si Mrs.